In this video, pag-uusapan natin yung tatlong paraan para makapag-transfer ka from BPI to GCash. Alamin natin kung ano yung mas makakatipid or kung ano yung mas bagay para sa'yo. By the way, kung first time mo sa channel natin at gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Ito yung GCash account ko at maglilipat tayo ng pera dito. Pag-usapan natin yung tatlong paraan from BPI to GCash. Unang-una, yung pag-cash in. I-tap mo yan. Bali, ang gagawin mo ay sa GCash account or sa GCash app mo lang ikaw magka-cash in. Hindi na kailangan i-open yung BPI app. From here, piliin itong local banks at i-tap itong BPI. Kapag hindi pa naka-enroll yung BPI account, ito yung makikita ninyo, enroll now. So, i-tap ko yan at mag-login gamit yung BPI username and password. Ito nakikita nyo is wala to sa BPI app, nasa GCash app pa rin tayo. So, mag-login lang ako dito. At pati yung password. Tap ko tong login. At hintayin ang code na may receive sa phone. So, ilagay ko lang dito yung code. At i-tap itong submit. Successful na. Ganun kadali mag-link. Tap ko yung OK. Tap ko yung cash in. At may ma-receive ulit kayong another text about this transaction. Reminder lang to from BPI or parang warning na nagamit yung account nyo or yung na-loginan. So, pag ganon, kampante kayo kasi alam nyo kayo yung nag-login. Ginamit nga natin sa pag-link ng BPI to GCash. Balik tayo dito. Tap ko yung local banks. Tap ko yung BPI. At na-enroll na siya. Ilagay lang dito yung amount. Let's say ito. Tap mo yung next. At kung mapapansin nyo, merong convenience fee na 5 pesos for this transaction. Kapag tinap ko yung confirm, pwede na itong mag-proceed sa pag-cash in. So, balik lang ako kasi hindi na tayo mag-proceed. Pero basically, ganun yung steps para makapag-cash in successfully. Yun yung unang paraan. May charge siya na 5 pesos sa GCash app ka lang mag-login. Yung second naman ay BPI app yung gagamitin mo. I-open ko lang yung BPI app at mag-login dito. Gagamitin ko yung fingerprint ko pang login dahil na-enable ko na to. Mula dito, i-tap ang transfer at to another bank. Piliin na dito yung GCash. Una muna yung account na magagalingan ng pera and then transfer to. Piliin dito or hanapin ang GCash. Ito siya. At ilagay na dito yung phone number sa GCash maging ang complete name. Pwede mong i-add to sa favorite mo at pwede nang mag-continue. Ilagay lang ang amount. Halimbawa, yan. Tap ulit yung continue. At may charge to na 25 pesos. Kapag nag-proceed kayo, tap lang tong confirm, i-ask kayo ng mobile key at makakapag-proceed na sa pag-transfer. Also, dito nga pala sa BPI app, ito yung isang paraan para makapag-transfer. Pero, pwede rin kayo mag-transfer via QR code. Tap nyo lang to at i-scan lang yung QR code na meron sa GCash. Halimbawa, dito sa GCash, i-tap lang tong QR code, generate QR, and receive money via QR. Itong QR code na lang yung kailangan nyong ipascan at pwede nang makapag-transfer from there. At yun nga yung pangalawang paraan para makapag-transfer from BPI to GCash. BPI app naman yung gagamitin ninyo at meron itong charge na 25 pesos katulad na nakikita natin dito. So kung okay lang sa inyo yung charge, gusto nyo na makapag-transfer, pwede na mag-proceed by tapping the confirm button. Ngayon naman pag-usapan natin yung pangatlong paraan. This time, GCash naman din ulit yung gagamitin natin. Hindi na tayo magka-cash in. Instead, i-open ko yung GSave account ko. Dito kasi pwede kang mag-open ng bank account. Halimbawa, Uno, CIMB, Maybank, or BPI. Tap ko tong BPI. At pwede na ako makapag-withdraw from here. Halimbawa, yung pera ko sa BPI, which is ito yon, ililipat ko na siya papuntang GCash. Ang pipiliin ko ay withdraw. Halimbawa ay 101, ililipat ko papuntang GCash. Kung mapapansin nyo, meron nga pala tong withdrawal limit na 20,000 pesos per day. Tap ko yung next. Oops. Ulitin ko lang. Tap ko yung next. Ito mangyayari, BPI to GCash. Confirm natin. At libre ang pag-transfer from BPI to GCash. Na-receive ko na nga rin pala yung text. So, andito yung code. I-enter ko lang dito. Tap confirm. Withdrawal completed, transferred successfully. Kung mapapansin nyo, wala tayong nakitang fees, walang charges kasi libre. And may na-receive nga pala akong text about this transaction. Again, libre yung pag-cash in from your
BPI na nasa GSave papuntang GCash. Kapag nga pala inopen ko yung BPI app ko, hindi na to kasama sa process. Instead, ipapakita ko lang sa inyo yung bank account. Ito yun yung pangalawa, ni-rename ko lang siyang GCash. May limit nga pala to na 30,000 pesos. Hindi pwedeng lumagpas doon. At kapag sinap ko yan, meron transaction history sa bandang baba na 101 pesos lang talaga yung nabawas. Walang additional charges, walang fees for the transfer. At ang maganda pa dyan is kung kailangan kong mag-transfer ng pera papunta dito sa BPI ko na nasa GCash, magka-transfer lang ako dito. Bali transfer and then transfer to own account. At pag BPI to BPI account, which is yung sarili mo account, libre yung pag-transfer. So kung mapapansin nyo, yung pangatlong step, meron tayong BPI account na nasa loob ng GCash, pero pwede nyo rin siyang i-add sa BPI app ninyo. At from there, libre na yung pag-cash-in, libre na yung pag-transfer. So, depende sa inyo kung gusto nyo i-try ito, pero ang ginawa ko kasi is nag-open ako ng My Save Up BPI dito sa GCash. At yun yung ginagamit ko na libreng pag-transfer from BPI to GCash nga. So, yun yung third option. Libre siya, madali siyang gawin, pero kailangan mo mag-open ng bank account. And very quick, ito nga pala yung features ng My Save Up ng BPI na pwede mong i-open sa GCash mo via GSave. Ang required initial deposit ay piso lang. Sa normal bank account ng BPI, nasa 3,000 pesos yata. Also, ang maintaining balance niya ay 0. So, okay lang kahit masimot mo to, pero tandaan na ito maintaining balance nila is from June 2023 to December 31, 2024. Ang napapansin ko ay na-extend to kasi nag-start pa tong zero maintaining balance last year pa noong 2023 at nausog or na-extend siya katulad ngayon, umabot pa ng December 2024. So, baka gawin nila to ng 2025 but we're never sure. So, mas maganda na i-check nyo tong website nila o yung mga notification or updates from BPI about this account. At ulitin ko, 30,000 pesos yung maximum account limit niya. Pwede ka magkaroon ng debit card, kailangan magbayad ng 200 pesos at pumunta sa BPI branch. Pwede itong makuha within the day. At libre nga yung pag-transfer from BPI gamit yung My Save Up na account, which is ito yun, papuntang GCash. So overall, na-discuss natin yung tatlong paraan. Depende sa inyo kung ano yung gusto or mas bagay sa inyo. So, kung interesado kayo mag-open ng My Save Up dito sa GCash, bali magkakaroon kayo ng BPI account, pwede nyo i-check itong video sa baba. Pero sa inyo, kung okay naman or bihira naman kayo mag-transfer from BPI to GCash, mas maganda na piliin nyo na lang yung first or yung second option. Pero kung alam nyo madalas, katulad sa akin, mag-open na lang ako ng Save Up or BPI My Save Up dito sa GCash GSave. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. See you sa mga next videos. Bye-bye!